Wala, berat tuh. Hanggang ilan, Raf? Hanggang ilan daw? 21.
yun? Kumain na natin. Ako mga laptop. Court 1, Amber Rosmar versus Malaya Doyle. Court number 4, Malu Kurt versus JM and Mark. Court number 4, Malu Kurt versus JM and Mark. Yung siyempre. Court Ako na, soy. Court number 2, Ram Lan versus Dwayne Benchard. Court number 2, Lan Ram versus Dwayne Benchard.
Rick. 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 Meet ba tayo? Ha? Sa meet tayo? Ay. Kaya, ito mo yung palo. Kaya nga, alam mo na lang. Grabe nga eh. Ano eh, ayaw ni Gary eh. Dapat sa tuloy tayo. Oo. Ayaw dito man tayo. Dapat kami tapos kami ni Galon. Susi nila ng libre. Tapos kumuha siya ng parang Ay, naku. Hindi ka ba yan? Si Regan, oo, nasa mid. Sinong kapartner nito? kami. Asakay. Hindi nyo sabihin. Magpigil kayo. Ganun talaga, stress talaga, ganyan.
For number